Ano to? Ano to? Ano to? Ano yan? Ito? Ay, ito! Ito ang hinihintay namin. Laki! Ay, grabe! Meron na naman mga toy! Meron! Ginagawa mo. Meron! Saan? Saan? Si Christian! Ang laki nga, katoy! Sa ano to? Isa't kalahating kilo yan. Set, ano yan? Kabiwas ano yan? Ito daw! Ito! Ginagawa mo. Doon natin sa kabila, katoy! Ano mo? Doon mo. Ako nakailang ka boss kahapon? Pitong hito. Gaano kalalaki? Kasi ano gagawin mo pag ikaw nakahuli ngayon? Ano gagawin ko? Ano mo, luluto ko sa hindi na bigyan kata ng pinatuyo. Ako, gagawin ko, pamimigay ko. Lako! Takbuhan dito eh. Hoy, good morning. Ginagawa mo. Ginawa ng break. Sa Pasig. Kabiwas. Ulo, meron ulit? Uy. Ay, meron yan. Ayan, si Kating Wilmar, meron din. Baliit din. Si Michael. Dalag-hunting ah. Morning. Sobrang na-miss natin tumating si Michael. Busy sa ano, sa kanyang trabaho. Wala pang tulog pero fishing tayo. Okay. Si Michael Burak eh. Good morning, Kabiwas. Good morning. Ayan, dito tayo batay. Tapos kasama natin pala si Kachoy Panyo. Kachoy Christian. Galing Christian. Morning. Kachoy Panyo. Sinas, Kabiwas. Kachoy Marjon. Kabay. Good morning. Galing. Tayo mati. Ay, tayo naman ay nakaka-sit up na tayo mga Kachoy. Ito. Dalawa yung aanuin natin dito. Gagamitin, no? Tapos meron tayong ano no, yung kuliklik sa tulo. Kuling-ling. Ginagawa mo. Mamiwas. Gamitin natin mati. Sana palain tayo dito. Palain sana tayo dito sa dory hunting at ano, hito hunting at dalag hunting. Tara mga tayo, samahan niyo po kami. Good morning sa mga silent viewers sa akin. At sa mga paparting pang subscribers, thank you po sa inyo mga tayo. Maraming salamat po. Huli si Kachoy Panyo. Grabe, first catch oh. Ang laki. Oh, alam na. Ito sinasabi ko na dito talaga oh. Kachoy, naniniwala na ako sa'yo. Kachoy, laki. Uy, grabe oh. Oh, laki oh. Ayos. Uy, thank you Lord. Yan na, spot natin mga tayo. Kabiwas na naman. Uy, ay, dalag ulit, kabiwas. Wala. Galing talaga ni kabiwas talaga. Kachoy Delmar, dumating na. Oh, tapos si Kachoy Michael oh. Andiyan na. Kachoy! Miss you! Miss you Ginagawa mo, guys. Si Kabiwas oh. Ang galing talaga Kuya Delphin ng Kabiwas. Yan oh, may ano talaga to. Oo. May kaliskis. Yung isda. Ito pala mga tayo, naka-harvest kahapon. Nakailang ka boss kahapon? Pitong hito. Gaano kalalaki? Ay, 2 kilo. Inuwi ko 2 kilo isa pala nun. Profe. Yan si Boss Danny. Miguel Love shoutout Kachoy. Boss Danny. Siya nag-champion kahapon daw dito mga tayo. Napakaraming dalag mga tayo. Ano mo yung nakaitim oh? Nakadali na nga kayo kagad. Snabiro pati. Ay, swerte na kayo sa kagad na malaking dalag. Ayan, andyan na si ano, si Kachoy Ed Vlog mo. Good morning. Oy, meron na naman. Ala ka. Ala, taga-video lang tayo mga tayo. Ano to? Ginagawa Ano mo. yan? Ito. Ay, ito. Ito ang hinihintay namin. Laki. Ay, grabe. Ang laki mga tayo. Kachoy Christian. Kachoy. Tansiyan mo. Ala ka. Ala, laki. Sana. Ay, andun pa rin. Ay, hito. Lord, ibigay mo na sa amin to, Lord. Lord. Please. Sige, Kachoy, tulungan mo.
Tulungan mo, tulungan mo. Tulungan, ay ayaw ko tumulong, baka mamasisi pa ako. Hey! Woo! Diyan, ang laki nga, Katsoy. Saan na to? Isa't kalahating kilo yan. Saan naman lapad? Grabe, ang laki oh. Haba niya, Katsoy. Baka naman, Katsoy. Bas mo na yan! Katsoy, ano gagawin mo pag ikaw nakahuli ngayon? Anong gagawin ko? Ano mo, luluto ko sa may sili na may gata na pinatuyo. Naku. Ako, gagawin ko, pamimigay ko. Ako! Ito lang ako tayo, ispat tayo dito. Ang galing talaga yung atin, daming ano. Kung sumubra naman, ibibigay natin. Kung saktuhan lang, para sa atin lang. Pag marami ibigay natin. Ito, pag nakaisa pa tumatay, sigurado. Ibibigay niya talaga isa na ito. Kasi, sobrang na sa pangangailangan niya pag naging dalawa. Ang laki pa naman huli. Tatlo pa yung nasa bahay. Yan, shoutout ka pala kay Lola Lidia. Yan. Ma-harvest na naman po ang iyong apo, Lola. Galing, galing. Ito lang mati, oh. Sobra lang pag-ano ito, hintay. Matyaga na lang pag-hihintay dito. Yan. Ang kabila, sa Kadiwas. Kasi Marjon, sa kabila. Yan mga tay. Balasa tayo, balasa. Kaya ito lang mga tay, pakita ko pala sa inyo mga tay. Pag-sit up mga tay. Bottom tong isa natin. Tapos yung isa, floater. Kaya ito. Isa lang mga tay kasi pagka dinalawa natin to, baka mamaya kagatan tayo ng malaki. Eh, isabit yung isang hook. Yari, sayang. Ito lang mga tay. One hook lang. Bottom set up. Nakadali na to. Pangalawang balasa. Ginagawa mo. Tapos siyempre, be always sa ano, ingat tayo sa buko ko dito mga pagka tayo namimingwit dito kasi dumadaan-daan yung mga sakyan mamaya. Pag di tayo tumingin sa likod, madaan natin. Okay, wala na. Ito yung napanalaw na natin sa dati. Sa Pasig Diwas Anglers. Ayun. At nakahuli na. Meron na sila? Wala pa. Sila. Sila pala. Kakarating lang. Oo. Pag tumunog mga tayo, huli yan sigurado. Yun. Eh, meron ulit mga tayo, kabiwas. Patingin. Seconds cast na. Ah! Ano tawagin? Bakuli. Ayos eh, pangalawa. Ayos eh, meron na, kabiwas. Ang galing ni kabiwas dito lang mga tayo sa kabila. Wala, inuubos mo na yung bakuli dyan ah. Ay, yung isa. Kabiwas, yung isa. Ginalaw. Ito, yung isa, ginalaw. Ginalaw ulit. Swerte mo naman, nakadalawa ka na. Nakadalawa na si kabiwas. Oh. Pang-adobo, kabiwas. Ayan oh. Meron dito, meron ulit. Nakadalawa na siya. Kaya tilapia yung nahantin nyo, dalag kumagat. Ano magagawa natin? Ayos ah. Kakapukul ko lang kasi kinagatan na naman siya. Talagang matagal-tagal na ano to ah. Ibalit natin to. Baka sakaling ilipat natin, baka dito yung swerte niya sa dulo. Yung isa ko andun mga tayo sa kabila. Swerte ni kabiwas kasi kadalawa na siya. Nako, sasagasaan yung natin, pamiwas. Ano yan? Kabiwas, ano yan? Hito daw. Hito. Ha? Tayo umangat. Ay, ala ka.
Katsoy, doon natin sa kabila, Katsoy. Napakalaki. Ganito yata yan ah. Pag na yung mga. Ipansin nyo. Ano mo? Doon, Katsoy. Doon mo. Sa kabila. Ay! Janitor Kabiwas! Walas! Ay! Walas di ka Kabiwas! Ay, ngayon, problema ka ngayon paano maangat yan. 2 kilo pala ha. Ay, naloko tayo ka. Pwedel pe, naloko tayo ni Kabiwas. Ala ko, hito na eh. Oh, yun oh, kagat talaga Kabiwas. Kuha nga eh. Dandana. Yun. Oy! Napakalaki. Ang laki. Lupit talaga rin ko ito yung panyong tumawa. Ang galing, naloko pa. Uy, wag mong pakawalan yan. Inaadobo yan. Ay, nako. Ulo ko. Kakain ng mangga yan dyan. Akala ko, 2 kilo pala ha. Walang sikiraisan mo. Takbuhan sana kami. Ay, nako. Kaya pala tahimik na naman yung pala. Johnny baby. Ay, naloko tayo ni Kabiwas mga to eh. At focus ako sa paggana natin dito eh, para makahuli eh. Pinagtabi ko na itong ano ko mga to eh, para naisan mo kami doon ha. Saan yun nadali mo? Galing mo naman. Ayun, ginagat Katsoy. Katsoy, meron. O yun, meron. Katsoy, kita pa video mo. Dalan mo. Uy. Katsoy. Oh, ori ba? Oh, meron din. Kala ko malaki. Agoy. Ba't ganito? Mga maliliit. Ayun oh. Oy! Uy! Oh. Ayos. Bakli rin. Thank you, Katsoy. Akala ko malamang mangingilo dito. Uy, ganda. Ayos na. Hindi na tayo nasira. Nga, tuwan. Talaga ito, kay Boss Panyong. Ito, malaki-laki kay Boss Panyong. Ayun. Ayos. Ito mga ito yung kay Katsoy Delmar oh. Bakuli din. Ayan oh. Kay Katsoy Delmar. Meron ulit? Grabe naman yun. Ay, ayusin ko muna mga tayo. Nakahanan tayo. Isa. Bait tayo ulit mga tayo. Thank you Katsoy Marjan. Thank you sa pag-video. Kala ko ano na. Sulit. Sulit ngang maliit. Katsoy Dinis. Di tayo makakain ito ng mama o dito ata. Tatry natin ulit. 4 na bulat sa mga pinabahin ko. Kala ko biglang tumunog to. Malaki. Maliit pala. Pagtabay nga yung bakit. Baka sakaling slope. Pinagtabi yung magkapatid. Ay, pagpasensya nyo naman ito yung wala natin dito. Video talagang takbuhan dito eh. Hindi pati nakikita yung ano. Walang maayos na video. Pagpasensya nyo na po. Meron na naman mga toy. Meron. Saan?
Kasi Christian. Asa na? Ayan, malaki. Ano yan kasi? Ha? Malaki. Ano yan? Saan ba tayo yung ano? Ay! Janitor ulit. Ano? Ay. Naawang ikabiwas. Ay. Ay, nako. Pang-adobo ulit. Kumagat, no? Hindi, nasabitan Ay, nasabitan lang. Gilid. Okay, balik. Di tayo pinapahad kasi. Swerte itong mga to dito nung nakaraan eh. Ay, kahapon pala si Kuya Dani, nakarami daw eh. Makalaki. Wala tayo sa tiyempo. Oo, kulang sa tiyempo. Tsagaan lang natin. Isa pa lang. Oo. Johnny! Johnny na naman. Di tayo pinapalad ka, Choy. Takbuhan na naman sana. Yung parang Johnny baby. Lastik to si Katridil Maray. Johnny baby. Grabing takbo ko eh. Pang 120. Dalag ulit? Mamaya ano naman yan? Hindi nga. Ayun, malaki-laki. Ay, sorry. Ang galing ni Kabiwas talaga. Allah, napakaraming dalag talaga. Bakit? Duri hunting tayo, dalag na kukuha. Pangatlo na to. Ang galing. Galing ni Kabiwas talaga. Kabiwas lang sa kalam. Galing ng spot na to ng Kabiwas. Mga tayo, mukhang maganda na ngayon sa Wonder Ilog. Ulan. Galing Wonder Ilog to mga tayo. Malabo. Ibig sabihin, doon tag-ulan na sa bandang Angono. Binangunan, no? Paambon na mga toy. Mukhang delikado na tayo dito. Diyan lang sa gilid, no? Ay, malaki na pala yan. Malaki na. Makawala pa. Ang ganda tayo. Grabe. Ganda ng tama, Kabiwas. Galing, daming dalag, bakit kaya? Mga to'y ulan na. Ayay. Ulan na. Katsoy, may ringkot ka. Uy, naku, ulan na. Pag lumakas to, uwian na to. Yan, magduduri na daw sila sa Sumilang mga to'y. Baka putulin mo natin yung ano. Doon na daw sa Sumilang. Mga to'y, tapusin na lang muna natin itong ano. Ito lang po muna yung video natin kasi ulan na. Yes, katigil. Sabay ito lang. Tapat lang. Papasag. Ayun. Thank you for watching. Pasensya na mga to'y. Nakaisa lang tayo. Ulan na. Ang lakas tong ulan na to. Pero back up. Uy, sure ni Katsi Christian saka si ano, Kabiwas. Uy, thank you Lord. Okay na to, pwede na yan. Di Katsi Christian, oh. Grabe, laki. Baka makawala pa. Laki. Sirti ang batang Eri.